So hello mga sas, welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga sas, sasagutin ko na po yung mga tanong ng mga kasaswa natin mga sas about hormones, kung ano po yung hormones na tinitake ko, kung ano po yung mga pills na tinitake ko before, kung may effect po ba, ano po ba yung mga side effect, nagiging babaihan po ba ako. So yes mga sas, yun po yung mga sasagutin natin mga sas. At kung bago ka lang po sa channel at mga sas, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para sa mas sumasunod na video natin mga sas. So mga sas, let's start. At yung mga sas, I started taking pills mga sas since I was 16 ata, yes, since I was 16. It's year 2015. Ang tinitake kong pills before mga sas is lady na mga sas. Lady is a female contraceptive pills mga sas. So it means hindi po recommended sa mga trans. Hindi po advisable na i-take po natin mga sas kasi it's only for female. So gaya nga ng sabi ko mga sas, hindi po talaga siya advisable sa mga trans kasi it's kinda dangerous po mga sas. May mga side effect po tayo mararamdaman na hindi po kaaya-aya. Char. Hindi naman Tagalog. Hindi po maganda mga sas. So ang lady kasi mga sas, it's a contraceptive pills mga sas na may konting estrogen na nakaka-produce ng hormones which nakakapagbabaihan po sa atin mga sas. Pero hindi po dapat natin siya i-take mga sas, hindi po dapat tayo mag-self-medication about sa pills na yan mga sas kasi hindi po talaga siya advisable. So, alam naman po natin mga sas na tayong mga transgender, kung gusto po natin gumanda, kahit walang budget, kumakapit po tayo sa patalim. Kahit alam po natin na dangerous po yan, tinitake pa po rin natin. Kasi iniisip lang po natin is gumanda, iniisip lang po natin maging makinis, maging babaihan, magiging soft. So, hindi po natin minamind yung mga sinasabi ng mga expert about pills and hormones mga sas. So, ganyan lang sabi ko mga sas, nag-take ko ng lady. I've been taking lady for 3 months, I guess. Yes, 3 months lang po mga sas. Kasi wala na po akong budget. That time po kasi mga sas, hindi pa po alam ng mga parents ko na nag-pills ako. Kasi hindi pa nila support yung pagiging bakla ko. Kaya tago-tago muna sas. Wala pa po akong budget noon. Yung binili ko na pills is from allowance ko sa school. Doon na po akong kumakuha. So, tipid-tipid lang muna mga sas. Tipid-tipid lang before mga sas. Kasi wala pa akong pera. Kaya, lady lang po muna yung na-afford ko. May mga kaibigan din kasi kong mga sas na super grabe maka-advise. Grabe maka-inspired po mga sas. As in, sila talaga yung rason kung bakit ako nag-pills. Kasi yung maganda din sila mga sas, mga babaihan din. At ako naman na ambisyosa, batang-bata pa gusto na agad mag-pills, gusto na agad magiging mabaihan. Kaya nag-rest po ako at mga sas. Kahit alam ko na ang ladies, dangerous po talaga siya mga sas. Hindi naman literal na dangerous, hindi lang po talaga siya advisable mga sas. So, ako kasi mga sas, pag nag-take ako ng pills, hindi po ako nakakatagal. Nag-take ako ng pills this month, after 3 months take ng pills, stop muna ako mga sas. Kasi pinapahinga ko din po yung liver ko mga sas. Isa po yung sa rason at saka isa po yung rason na hindi po ako hiyang, nasusuka po ako, palagi po akong dizzy, palagi po masakit yung ulo ko, kaya nagsistop muna ako mga sas. After 1 year, nag-stop ako after 1 year, hindi pa ako nagpipills mga sas after 1 year. Kasi nga walang budget, tapos hindi ko rin po nagustuhan, hindi po ako hiyang. After 1 year, nagpipills po ako ulit kasi na-inspired naman po ulit. Yun nga po gagawin. Na-inspired na po ako ulit. Pero this time po mga ang tinitake kong pills is micro pills. Kasi nga sabi nila is nakakalaki din po siya ng boobs. Nakakalaki po siya ng boobs. Kaya like what I said, ambisyosa po ako. Gusto ko po lumaki yung boobs ko. So at the age of 17 na mga sas, 17 ako mga sas, napupokus ako sa micro. Grabe, super ako na-addict ng micro mga sas. Every night po ako nagtitake ng 4 tablets. Yun nga, hindi po talaga din siya advisable kasi contraceptive po din siya. Nagtitake ako ng 4 tablets every night. Wala lang po akong, ang nagugustuhan ko kasi sa micro mga sas is wala akong nafe-feel na paghihilo, hindi po ako nasusuka, kaya nakakatagal po ako ng micro. At ang good news po about sa micro mga sas is totoo na po yung sabi nila na is na nakakapagpapalaki po talaga siya ng boobs mga sas. So po laki ng boobs ko before, kaya nagugustuhan ko yung so ayun nga po mga sas, lumaki yung boobs ko, nagiging babaihan yung katawan ko mga sas dahil sa micro. So far nagugustuhan ko naman po din yung micro. Ikaso pagdating ng
panahon. Char. After 1 year taking micro po mga sas, may napipilan po ako mga side effect mga sas na hindi po talaga kaya. I mean, it's so disgusting po talaga mga sas. May bukol pong tumubo sa feet ko, as in super laki po niya. Bukol po na puno po ng nana at dugo. Hindi na po ako makakalakad. Yun. Iwan ko po ba kung sa ano po yun, dahil po yun sa micro, pero tumubo lang po talaga yun ng walang rason, tumubo lang po siya bigla. At ang sabi naman po ng iba dahil po yun sa POS, hindi dahil po yun sa micro ng intake, hindi ko din po nang alam. So ayun na mga sales, mga 1 month po ata yung bukol ko, as in super sakit. Yun yung rason kung bakit stay muna ako sa bahay, kasi nga lumala na po yung bukol, hindi na po ako makakalakad ng sales. So, yun nga mga sis, nag-stop po ako mag-take ng micro, pahinga muna sa pills, pahinga muna sa pagka-transition, ganun yung mga contraceptive pills, yung advisable. At yun nga po, nagiging sad po ako kasi yung boobs ko is bumalik ulit sa normal, as in, nagiging flat ulit siya. Kaya, so far, okay lang, so far naintindihan ko naman, kasi mas importante po yung health natin kaysa pagiging babayan mga sas. Wag po natin i-risk yung health po natin mga sas sa mga pills na hindi po advisable, hindi po nakakatulong sa health natin, nakakabaihan nga pero nagkakasakit ka naman. So, anong purpose ng pagiging babaihan mo sas kung game over na buhay mo dahil sa pills na tinitake mo? And mga 1 year din ako nag-stop ng hormones. 2018 mga sas, nag-start mag-change ng pills. Pills pa din po mga sas. Ang tigas talaga ng ulo ko mga sas. Kasi wala pa po talagang budget. Every time na makikita po ako ng magagandang chances, na-inspired po ako. Kaso lang po mga sis, wala po talagang budget. So, kumakapit ako ng patuloy mga sis. 2018 po mga sis is, nagbubuking na po ako ng mga makeup. So, may konting aid po na. So, nakakabili na po ako ng Marvelon. Ang Marvelon kasi, nag-cost nyo ng 100 peso plus. So, yun, na-afford ko na siya mga sis. So, ayun na nga mga sis, na-afford ko na yung Marvelon. Hindi naman talaga siya mahal. Kasi that time, wala po talaga akong pera. So, nakaka-farter yan ako na bili ko yun. So, nagma-Marvelon po ako. As in, super nakakalaki din po siya ng boobs, nakakaskin po. At nagustuhan ko din po yung Marvelon. Wala na po siyang side effect. Wala po talaga side effect mga sis. So, nagma-Marvelon po ako until 2019 mga sis. Until 2019 ng mga Marvelon po ako mga sis. Super nakakababaihan po din siya kasi may estrogen po din siya na nakakaproduce ng hormones. So, yan na mga sis. After taking Marvelon mga sis, naisip ko po, may budget na po ako. Kaya, 2019 po mga sis, may budget na po ako noon. May budget po ako. Kaya naisip ko na hindi na po mag-PPLs. Gusto ko nang mag-switch sa hormones. Yung hormones talaga for transgender po talaga. Kaya yun mga sis, muli po ako ng hormones. As in, super dami. Hindi pa ako bumili. Charot lang. Yung boyfriend ko po yung bumili na. Kasi super dami yung mga sis. Marami po siyang binili mga sis. As in, super dami po. Binilhan niya po ako ng Androcor, Proginova, Proginon, I don't know. Ewan ko, hindi ko po alam talaga kung ano yung pronunciation ng Proginon. Proginon po basa ko, Proginon ata yun. Proginon, tapos, ano po yun? Pinokinon po mga sis. As in, super dami mga sis. Super dami mga sis. Nagpo-post ata yun ng 30,000. Ayun mga sis. Yun yung mga tinitake ko way back 2019. As in, super dami po talaga sis. Hindi po everyday ha. I mean, hindi literal na tinitake ko po siya lahat sa isang araw. Hindi po mga sis. Nag-try po ako ng Androcor. Kaso po mga sis, hindi po talaga ako yung sa Androcor. As in, super nakakahilo mga sis. Grabe yung dosage ng Androcor mga sis. Hindi ko naman po alam na dapat half lang po yung tinitake ng Androcor. Tinitake ko po talaga yung isang Androcor, isang tablet ng Androcor. As in, super katangahan lang po sa akin. Super katangahan lang po talaga sis na tinitake ko yung tablet ng Androcor. Na grabe ang dosage mga sis. Yung side effect sa akin mga sis. Super nahihilo ako. Nasusuka ako mga sis. As in, hindi po talaga maganda. Kasi nga naman, tinitake ko yung whole tablet mga sis, which is not good. Nakakapatay ng liver mga sis. So kayo mga sis, kung magtitake kayo ng Androcor, dapat half lang muna mga sis. At hindi po dapat araw-araw mga sis. Nag-stop ako kasi hindi ko nagustuhan. Nag-try na din naman ako ng Proginova mga sis. Kaso lang mga sis, super bet ko ang Proginova. Super nakakaganda siya mga sis. Kaso nga lang, every time po mag-order po ako ng Proginova, na-out of stock po sila mga sis. So, natatiming po mga sis na na-out stock po sila kapag nag-order po ako.
No order po. So, yun mga sis, ibang hormones naman tinitake ko, which is yung hiles. Ito po yung hiles. So, kagaya po ng ano ko, grabe din po yung dosage nito. Nakakabaliw din. Buti na lang yung hormone sealer na binilhan ko nito, sinabi niya sa akin na pag mag-take ka yan, pag uminom ka niya, dapat half lang, hindi din everyday, dapat skip one day ka mag-take niyan kasi nakakaang siya din. So ayun nga mga sis, nahiyan po ako sa hiles at hindi lang po yung hiles na hormones na ginagamit ko. Nag-i-inject din ako mga sis. Well, nagsi-self-inject po din ako mga sis. At ang ginagamit kong injectable hormones mga sis is itong progeninon mga sis. Super nakakababaihan din po ito mga sis. Before ang tinitake kong hormones na injectable is yung pinokinon. Kaso mga sis, after using pinokinon for like 3 months I guess, lumaki yung braso ko mga sis. As in, tumambok yung braso ko. As in, tumaba yung braso ko, nakaka-hard yung, hindi naman literal na hard. Kaso, lumaki yung braso ko mga sis at hindi ko po nagustuhan yun. Kaya nag-switch po ako to progeninon. Marami nang po akong hormones, kaya nag-switch po ako ng progeninon. At so far po mga sis, after taking progeninon and hiles for a lot of months, until now mga sis, nakikita ko talaga yung mga effects niya, nakakababaihan din, tumubog yung boobs ko mga sis, pero hindi super laki. Yun nga, nakaka-fresh mga sis, nakakababaihan. So, yung mga sis natin na nagtatanong ko ano po talaga yung hormones na ginagamit ko, ito po yung hormones na ginagamit ko, progeninon at hiles. Ito po yung combo ko mga sis. So, ayun na po mga sis, ito na po yung effect ng pag-take ko ng pills at hormones for almost 6 years mga sis. Grabe, 6 years. Ay, hindi pa 5 years na. Almost 5 years na pag-take ng pills at hormones mga sis. Ito na po yung effect mga sis. Hindi ko naman po talaga sinasabing super babaihan ko na ang dami ko pa po talagang tatahakin landas mga sis para ma-achieve ang super babaihan at super feminine mga sis. At sa mga nagtatanong ko po mga sis kung silikonada na po ba ako, yes po, may mga part po sa katawan ko na silikonada na po mga sa mukha din mga sis. Pinapakita ko naman ata yun sa pangalawang vlog ko mga sis. So ayun na mga sis, kung gusto niyo pong mag-take ng hormones, kung gusto niyo pong magiging babaihan, gumanda, huwag po muna mag-self-medicate, okay? Dapat aralin po muna yung mga tinitake natin. Like what I said po mga sis, yung pills po, mga contraceptive pills, hindi po talaga siya advisable. So, kung kaya po mag-ipon mga sis, kung kaya po maghintay ng katawan natin mag-hormones mga sis, better gawin mo na. Wag po muna mamadaliin mga sis kasi health is very important mga sis. Like what I said mga sis, aanohin mo yung ganda mo, yung pagiging babaihan mo kung game over na mo. Wala rin purpose mga sis. So yes. So it takes a lot of years po talaga mga sis. I mean, hindi literal. I think magdidepende po din yun sa katawan natin kung hindi po tayo sa hormones. Mas madali po yung effect. Pero sa akin po mga sis, it takes a lot of years po talaga mga sis. Kasi stop po ako, take, stop. Yan po ako. Ano po kasi, ang siya po din po ako. Yes mga sis. So kung plano po yung mag-transition, kung plano po yung mag-hormones, expected na po ninyo na may mga side effect po talaga mangyayari. Like, mag-hormonal imbalance po kayo, magiging moody po kayo, hindi nyo alam kung anong rason. Yun po yung mga side effect ng pag-take ng hormones. At I guess dito na lang po magtatapos yung video natin mga sis, kasi nagugutom na po ako mga sis. Super ingay din dito mga sis. So yes mga sis, nasagot ko naman po ata yung mga tanong nyo kung ano yung hormones ko. At kung gusto nyo po mag-hormones, ilaban lang yun mga sis. Pero dapat careful rin, dapat huwag mo na mag-self-medicate mga sis, kasi mas importante po yung health natin. So yes mga sis, I hope you enjoy and hope you like my video. So so yes, bye bye. See you in my next vlog.